Yo, what's up guys? Usapang play to earn na naman tayo. So napanood nyo na nga yung teaser sa umpisa guys. Yun nga yung re-review natin ngayon. Isa po itong sponsored review na galing naman dito sa Rocket Venture. Pero kagaya po na ibang video natin, rest assured na magiging honest po itong review na to. At sa dulungan ng video, magkakaroon tayo ng risk meter para naman makatulong sa inyo mag-decide kung papasok ba kayo o hindi dito naman sa project na to. At magkakaroon nga sila ng fair lunch. Mamaya na po ito guys. Tapos mayroon din silang airdrop na gaganapin. So mamimigay sila ng mga libreng NFT sa airdrop na to. So check po natin yan guys, pero bago tayo mag-upisa, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Rocket Venture. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. So sabi ko nga kanina, magkakaroon po sila ng fair lunch. Kaya po sila nagpapapromote itong project na to. Dahil mamaya na po yun guys. September 12 po yung fair lunch nila. Ibig sabihin po ng fair lunch guys, yung token nila ay lalabas na po dyan sa PancakeSwap. At wala po itong pre-sale ng token. Wala po itong pre-sale ng NFT. Meron sila ito pong airdrop. So pag clinic po natin tong airdrop, tignan lang natin saglit to bago tayo punta dun sa pinaka-game. So ito pong airdrop nila, ibig sabihin ay mamimigay naman sila ng libreng NFT. So mayroon silang 200 NFT na ipamimigay. Huwag po kayo ma-confuse dito. Itong airdrop po ito hindi po whitelisting to para sa pre-sale ng token. So kung mayroon pong nagbebenta sa inyo ng token na third party o sinasabing whitelisting ng token na to, ang token po kasi nila is sa RKTV. So kung mayroon pong lumalapit sa inyo guys, scam po yan, hindi po totoo yan. Kasi po itong project na po ito ay fair lunch po. So ibig sabihin ng fair lunch yan guys, makakuha lang kayo ng token in-game at doon naman sa liquidity nila. Liquidity nila dito guys is nasa PancakeSwap. So mamaya na nga to Sunday 14 UTC around 10 PM naman to guys itong fair lunch nila. So pwede na kayo bumili dyan sa PancakeSwap mamayang 10 PM po. At aside sa PancakeSwap ay pwede nyo lang po makuha yung token in-game naman. Pero bago kayo bumili guys, bago kayo pumasok sa mga ganitong mga project, ay panoorin nyo muna yung video na to para matulungan naman kayo mag-decide kung papasok ba ako o hindi. At syempre dapat responsible po kayo pag pumapasok kayo sa mga ganito ka-early. Mas early, mas risky. So ito na nga po, ito yung napanood nating teaser kanina at dito nga tayo sa website nila. So ito pong project na to guys, kung tinatanong niyo po kung saan galing, anong team nila, docs ba yung team nila. So hindi po docs yung team nila guys at galing daw sila sa Singapore. Ngayon, wala po tayong patunay dyan na galing sila sa Singapore or saan man sila galing. Basta hindi po sila docs. Yun lang po yung masasabi natin. So marami namang project na hindi docs na nagsasucess. Pero marami ding bumabagsak na mga project. So ingat po tayo dyan guys. So yun nga yung isang dagdag doon sa risk level natin, yung hindi docs yung team nila. Pero para sa akin lang naman guys, wala akong problema dyan. Para sa akin lang po yun. So first lossless NFT blockchain game daw po ito guys. So ako din medyo naguluhan ako. Ano ba ibig sabihin ng sinasabi nila dito? At ito nga, ibig pa lang sabihin dito guys na yung pinaka gameplay pala nila, every time na maglalaro ka, wala ka daw lugi. Kahit daw sa gas fee. So umpisa natin guys, ito yung pinaka gameplay nila. So konti nga lang yung information na nakikita ko dito. So ibibigay ko po lahat ng nakikita ko information. So una, yung gameplay niya guys ay magka-craft ka raw ng rocket. At yung rocket naman merong around 12 rocket. So iba-ibang rocket ang pwede mong makraft at meron din yung iba-ibang kakayahan yung mga rockets na yan. So random mong makukuha yan kung anong klaseng rocket yung makukuha nyo pag nagka-craft naman kayo ng rocket. Tapos yung rocket na yan guys, gagamitin nyo naman sa game para ilipad daw sa space. Tapos habang mas mataas daw yung nilipad mo sa space ay tumataas naman yung reward mo up to 100 times nga. Hindi lang po klaro sa akin yung 100 times saan ba nagbe-base yan? Ano ba yung tina-times niya? So hindi pa po natin alam yun guys, pero yung reward daw doon ay 100 times daw pwede mong abutin. At sabi nga nila dito, free of charge daw itong pag-launch naman ng rocket. Tapos pag nilipad niyo po yung rocket na yun ay anytime daw ay pwede mag-crash. So dapat before mag-crash ay kailangan kang umexit naman sa rocket para naman makuha mo yung earning na yun. So parang gameplay po to ng grid kung gaano ka-grid. Kasi pagka lumilipad yung rocket ay talagang i-aim mo na umangat muna siya bago ka mag-exit. Pero pag nasobrahan ka nga sa grid mo at hindi ka naman lucky at sumabog yung rocket chip mo at hindi ka naka-exit ay wala kang makukuha. Claim your reward nga after mo maka-exit sa rocket. So up to 100 times daw yung earning dito, di lang natin alam magkano yung base na sinasabing 100 times. So ito nga guys, ito yung feature nila, sinabi na natin to lossless play to earn dahil nga may guaranteed talaga doon na earning. Kunwari sa umpisa pa lang ay sumabog ka na or ano man, pati daw yung gas fee mo ay kaya daw nilang i-cover. So wala daw mawawala sa'yo, magpapalipad ka lang. Tapos yung pagpapalipad nga ng rocket guys ay magko-compete ka rin sa ibang player. So space race pala
na to. Yung mga ibang players din magpapalipad din ng rocket. Tapos sa side dyan, meron din silang NFT market na pwede mo ring ibenta. So bago natin i-dive in sa mga mas malalim pa guys, ito naman yung roadmap nila. So yung August roadmap po nila, nakita lang po natin itong concept design. Kasi po itong mga rocket design, itong mga hanggang dito sa code-based application ay puro back-end po yan. At ito nga, nasa September na tayo. So ito po yung pinaka-event nila guys, ay yung ilalagay nga nila sa PancakeSwap. So Fairlands po yan guys ha, diretso po tayo daw bili sa PancakeSwap. Pero hindi ko po sinasabing bibili kayo. Ang sinasabi ko lang, dun lang natin mabibili sa PancakeSwap. So ito nga guys, October, November, kagaya naman ng ibang game, merong mga iba-ibang update, pero normal stuff lang po yan. Tignan natin kung magkatotoo. So tokenomics nila guys, yan po yung mga allocation nila. Pero hindi ko na masyadong ibibigay sa inyo to kasi wala pa naman yung token eh. So kung may nagbibigay man sa inyo ng contract address na hindi po galing sa Telegram nila or hindi galing dito sa website nila, itong ang rocketventure.io, ibig sabihin is scam po yung contract address na yan. So dapat mo manggaling sa kanila. Tignan nyo po maigi kung papasok din naman kayo dito sa project na to. So para naman mabigyan pa kayo ng ibang information about dito sa game na to. So meron po sila ditong space paper. Tapos puntahan lang natin itong side ng space paper nila guys. Ito nga ang overview ng NFT game versus play to earn game daw. At kahit hindi naman mawala yung NFT guys, pag wala namang value talaga yung NFT, hindi mo rin mabibenta. Kagaya ng ibang palo games na nakita na natin guys, kahit makakuha ka ng rarity na 6, pagka naman yung game ay namamatay na, yung rarity mo na 6 ay wala ding value yon kasi hindi mo rin mabibenta sa OpenSea or yung mga ibang secondary market. So para sa akin guys, pag meron kang NFT games, ang tinitignan ko lagi yun dyan is yung NFT, may value ba or wala? Pwede ko bang ibenta sa secondary market o hindi? So yun po yung mga factor guys. At kung hindi ko man mabenta sa secondary market, ay pwede ko talaga mabenta sa game itong mga NFT na to. So ito po ay talagang wala pa tayong masyado makikita kasi wala pa po eh. Pero meron sila sinasabi dito, itong 100 times ito guys, wag nyo nang pangarapin yan kasi konti lang. For sure, konti lang makakuha yan. Siguro isa lang every now and then kasi hindi po nila pwede ibigay yan 100 times sa marami. So yun nga, play to earn daw, fix. So meron po silang pinaglalaban dito guys na di ko masyadong mag-get. So parang yung pagka-present nila sa English nito is medyo barok din para sa akin, no? So di ko masyadong mag-gets yung comparison niya sa dalawa. Tapos dito naman tayo guys, meron ditong rocket na starter pack. So yung starter pack daw ay kailangan mo ng 2,000 RKTV, yung pinaka-token nila, na magkakaroon na nga ng liquidity dyan sa PancakeSwap. So 2,000 guys, kung makakabili ka ng token dun sa pinaka-mababa or dun sa pinaka-start nila, kasi yun daw yung peg price nila. Ibig sabihin, yun yung pinaka-liquidity price nila, 0.002 something. So kinumpute ko po to guys, nasa around 2,500 po. Pero for sure, kung magta 10 times ng token, dapat ready kayo. So safe to say, para lang sa akin guys sa computation ko, yung pinaka-entry cost dito is around, kung magta 10 times is around 2,500 hanggang 25,000 yung isang rocket. Kasi nakikita na po natin to sa mga ganitong game guys eh. Pag marami nag-hype sa isang project ay umaabot ng 10 times. At after nyan, siguro babagsak or pwede rin mag-skyrocket pa. Pero i-ready na natin sarili natin sa mga ganyan. So kung kalahati man, ready nyo na rin, around 10,000 naman, di ba? 12,000, 10,000. Tapos pag bumili ka ng rocket, random yung makukuha mo. May mga pangalan ng rocket, Apollo, Voyager, Avalistar. So may iba-ibang pangalan po yan guys. Tapos yung may mga rocket na yan, may attributes po yan. So every rocket, random po yan guys na binibigay. Meron siyang tank size, meron siyang fuel input, meron siyang core material. Tapos pag sinuma total po yan lahat, ay yun po yung pinaka-rarity ng rocket. Ito na nga po yun guys. So mas rare yung rocket, mas maganda po yung mga parts niya and fuel. So moonstone daw yung material, yun po, mas mataas. Tapos alien fuel, ito yung pinakamataas mong pwedeng makuhang rocket. Ito pong alien fuel na may moonstone na material. So ibig sabihin po nun, mas mataas ang marating mo. And aside from that, meron din silang lucky booster. Ibig sabihin guys ay may makakuha tayo ng mga random boosters doon sa rocket natin, na ito nga may tatlo sila. May alien tech, may steel tech engine, may nanotech system naman. So iba-iba po yung nagagawa niyan guys. At ito nga ang unang lucky booster na random lang makukuha natin, depende lang sa swerte natin. So ito po yung alien tech. At ang binibigay nga niyan, magiging 4 times a day. Kasi itong gameplay dito guys, ay tandaan nyo, 3 times ka lang pwedeng magpalipad ng rocket. So yun yung catch nila dito daw sa game, na kahit naman ay wala kang lugi daw, ay 3 times ka lang pwedeng magpalipad. And itong ang alien tech, pwede ka daw magpalipad 4 times a day naman. Tapos itong kasunod guys, steel tech engine, na pag natapos mo yung mission, ay magkakaroon ka naman 0.3 na increase dun sa earning mo. Tapos nanotech naman, mag-i-increase naman yung rocket base
base reward mo by 15%. So sinasabi din naman nila dito na game requirements daw, hindi naman daw kailangan powerful na computer. Ang kailangan mo lang is MetaMask. So kung hindi pa kayo marunong mag-MetaMask, ay wag na lang kayong sumali dito. Alamin nyo muna paano yung MetaMask, tapos Google Chrome guys, tapos may Firefox daw. Ngayon guys, puntahan man natin paano ba natin nire-reviewin to, at para naman makatulong dun sa mga nagbabalak kung papasok ba dito o hindi, or maghihintay pa lang or hindi talaga papasok. So yun po guys, ibibigay ko lang po yung mga opinion ko. Ito po ay mga opinion ko lang, hindi po ito accurate. So una ko nga napansin dito guys, sa pinaka white paper nila, tinatawagan nilang space paper, ay medyo hindi maganda yung paglatag nila sa English, itong mga bagay-bagay sa white paper nila. Sa tingin ko minadali lang yung project na to. Meron pang currency. So currency yung nakalagay dito na imbis na quantity, di ba? So wala po dapat decimal yan guys. Ay maliliit na bagay, pero kaya ko po pinapansin yung mga ganyan kasi doon ko nalaman kung ano ba to, mabilisan lang ba to. So ito po ay tingin ko ay rush project lang talaga. Ayan nga, August nga sila nag-start. At karamihan naman ng rush project alam natin nangyayari. Kadalasan namamatay ang mga rush project na yan. Hindi ko naman sinasabing mamamatay itong project na to guys. At baka nga mag-success to, di natin alam. So dapat pinapansin lang natin yung kung ano ba yung nakita nating dagdag dun sa risk meter natin, or para naman mapaganda yung risk meter natin. So ito po kagaya ng ibang nating nakikita, kagaya po nito table, ayan po. Base reward table. Ang ibig siguro lang sabihin dito table. Ayan, di ba? So mga ganyang bagay lang ay kahit alam natin nagmamadali sila, pero check din nila kasi nakakadagdag sa risk meter yan pag meron silang mga ganyang mga mali dito sa white paper nila. At ito nga nakikita ko guys, earnings multiple. So the earnings multiple for each launch starts from. So earnings multiplier po yan guys. Pagdating naman dito, tama naman, earning multiplier. So nawala yung S. Mga typical grammar and spelling mistakes nakikita ko dito sa white paper nila. So yun po yung mga napansin ko guys dun sa space paper nila. So ano pa pong iba nating napansin? Para makapag-craft kayo ng rocket ay 2,000 yung kailangan. Pero additional from that ay kailangan nyo pala 100 pa. So sana po nilagay din nila dito sa website. So yun po yung mga kailangan nyo, at hindi ko pa po alam kung mayroon po itong tax. So kadalasan po niyan may tax yung mga token na yan. Hindi rin po nakalagay dito sa tokenomics nila. So ito nga yung sinasabi ko kayo na guys, na meron siyang ito yung pinaka peg price daw nila. Initial listing nila na price $0.022 ang isang RKTV. So kayo na po bahala mag times 2,100 po yung kailangan. So mamaya ay tignan nyo muna yung contract bago kayo bumili, kung hindi ba talaga, kung naka smart contract ba talaga lahat. Kahit basic lang guys, tignan nyo kung nakalock yung smart contract, at hindi nga natin makapakita kasi nga wala pa yung token at no one can rug pull. So syempre sasabihin nila yan, pero hindi pa nila napapatunayan yan. So kailangan nilang patunayan yan. The next natin guys, ito naman pinaka nakita kong magpapatas ng risk meter natin. Ito namang mga pinangako nila dito naman sa Telegram. So dito naman tayo sa pangatlo guys. Dito nga tumaas yung risk meter para sa akin kasi nag-hire daw sila ng mga the best graphic artist at team. Tapos in-game visuals din to get the best experience daw para sa atin. So the best daw to itong mga hinire nilang graphic artist guys. So ito nga, tinignan ko po yung website nila guys, at hindi po ito best. Wala po akong best na nakita dito naman sa graphics nila. So ito pong mga graphics na to guys ay mga stock po itong mga graphics na to. Kagaya po nitong pinaka logo nila guys, itong spaceship na to, itong pinaka background nila ay galing po ito dito sa stock naman. So wala namang problema dyan kasi pwede naman nilang bilhin yan. Pati nga itong platform na to nilagay din nila. At saka vector naman yan guys So pwede nilang pagpapalit-palitin yan at may license naman yan, so walang problema dyan. Kaya nga lang, bakit nga sasabihin sa Telegram nila na nag-hire talaga sila ng best So bawas po yun sa transparency nila para sa akin guys Hindi sila ganun ka-transparent para sabihin nag-hire sila ng best graphic artist para mapaganda yung game. At ang nakikita ko naman dito, puro stock lang po to na pinagsama-sama para bumuo ng graphics nila dito sa game. So medyo hindi sila transparent pagdating sa bagay na yan guys. At ito nga, itong mga ano na to. So vector din galing to guys So more or less, stock din tong mga bagay na to. Hindi siya handcraft para dito sa project. At hindi naman nila kailangan sabihin yun. Napansin ko tuloy kasi sinabi nila Hindi ko na sana papansinin kasi okay lang naman sa akin gumamit ng stock. Kaso binanggit pa kasi nila sa Telegram nila na we hired the best daw para gawin tong mga graphics nila dito. So yun nga yung nakita ko dito guys na nagpataas ng risk meter naman itong game. At kung gusto nyo pong sumama dito, mayroon silang airdrop. So libre naman yan, wala namang harm pag sumama tayo dyan. Kaya lang tignan nyo, baka scam yung mapuntahan yung website. Ito po, gleam.io, raffle website po yan. O wag lang kayong hinga ng seed phrase or magla-login kayo at mayroon pa kayong i-approve. Pag mga ganito, wala namang harm yan guys kasi public lang naman yung mga informations na yan So ako din, sasali din ako dito, baka manalo ako ng rocket. At kung talagang legit naman talaga to na meron silang plano na gaganda tong game, ay tignan natin. So ngayon kasi hindi pa natin masasabi. Ang marireview lang natin
natin kung ano lang yung nakikita natin. Yung mga hindi pa natin nakikita, hindi pa natin may review. So para naman sa review na to guys, ito naman yung magiging risk meter natin. So medyo mataas sa akin to guys ha. Kung ako lang naman, hindi ko sinasabing gayahin nyo, ay hindi ako bibili dyan sa Fairlands. Titignan ko muna, meron pa naman September 15 eh. At kung medyo magmahal ma yung price, di okay lang, di ba? Hindi naman kailangan na talagang sumakay ka kasi maliban na lang, ngayon nga ang sustainability naman nakikita ko ay wala pa gaano about this game. At yun ng iba, wag nyo rin gayahin kasi meron kasing mga sanay na dito guys eh. Ginagawa nila, alam na nila kung kailan sila bibili, alam na nila kung kailan sila magbebenta. Yung iba naman hindi na papasok sa game eh, nagto-token play na lang. Kung gusto nyo talaga game, siguro hintayin nyo muna yung September 15, pero nasa inyo po yun kung gusto nyo kumuha ng token mamaya. At kung ako nga, dahil medyo mataas nga yung risk meter ko para dito kasi doon nga sa mga nakita natin kanina ay titignan ko muna yung contract, pag-aaralan ko muna yung contract, titignan ko muna yung mga sinasabi ng ibang tao, baka naman makakuha tayo ng insight. Kung hindi man po ako makapag-update sa inyo, yung ibang tao naman ay meron namang say dyan, yung mga napapansin nila. So wala namang harm sa atin na maghintay konti guys eh. Hindi yung lagi tayo nagpapa-FOMO pag merong launch, di ba? So ito nga, may airdrop naman, yan, pwedeng sumali sa airdrop, wala namang problema dyan. At ingat lang din tayo kasi may mga airdrop din na hindi naman official na doon nga nasa-scam yung iba. So yun po yung review natin guys, yan po yung Rocket Venture. At sana nakatulong po itong mga review natin para naman sa decision ninyo. At make sure din na mag-research din po kayo sa sarili nyo at maging responsible po kayo sa mga investment po ninyo. At ito pong sa atin ay nagbibigay lang po ako kung ano po yung mga nakikita ko sa isang project at kung ano naman yung opinion ko sa isang project. Hindi ibig sabihin na accurate po lagi yung mga sinasabi natin guys. Ito po ay review video lang. So I think hanggang dyan lang po muna tayo. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang Play to Earn. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!